Galigis-tusin ng pira na hindi sa pinaghirapan natin. Kaya para alam nyo guys, okay? Araw-araw ganito. Para alam nyo. Buti pa nga sa atin sa probinsya yung magpahuway. Hindi ka magpahuway. Hindi ka magpahuway. Ay, napay-ibang tayo. Magluto. Lahat na lang. Kailan, bigas yun. Yun ang guys, ang buhay ng OFW. Okay? So, mahirap kumita ng pira dito guys. Para alam nyo. Thanks for watching guys.